say hi, say hi. Hi. Say hi. Oh, vlog. Ayun, si Mami Tessie. Oh, si Lokar, pinaka-pogi. Justin, susunod dyan. Kumpare ko yan. Kumari Leng, batang-bata. Yan si Sitong. Ay! Sangura! Ay! Ole! Sangura pala! Dino. Ian. Darwin. Hi. Oh, shut up sa'yo, shut up! Kakina. Shut up! Hindi shout out eh. Naka-helmet. Kaway ka dyan. Nang Qatar, kamo ng pare Boss Johnny, kamay naman ah. Yan, nag-enjoy ka ba? Pabalik ka? Wala daw din. Ayan, nakakinakunan namin dyan. Oo ah. Oo na, dami. Baka naiwan yung mga kaldero pa. Iko! Wala ba na iwanan? Ay, nabibili ko lang ito. Pabili kayo. Sige. Paampilan mo rin daw sila dito eh. Ikaw dalawa, magkano yan? Mineral? Langit. Hi, say hi. Ha? Ha? Ay, huwag na ba? Hindi naman. Isa na lang kay ano? Ba't lang yun? Carla, kasi Hintay nga kita. Ito. Mami, ito. Pwede siya mupo dito eh. Isasampay niya pa niya dito. Gagawin ko lang. Ay, sorry. Hindi nga lang kasi si ate. Ayun. Bakit? Ay, magpapalit. Kaya alam ko po yun. Ikaw. Ayan, ganyan. Tama na, be. Bigyan niya na. Tutukas nga niya sa ulo niya. Pangkito. Wallet. Dami. Ay, helmet. Isan, itusok mo yan para baliktaran sila. Tusok mo pa. Baliktaran sila dito. Gagalong ko para baliktaran. Hindi. Sige.